Nandito po kami sa labas ngayon, guys. Ayan, para kukuhan tong batitang na to. Ayan, ayan po ang purpose ng bag. Ayan. There. Para mabilis nyo makukuha ng babies. See? Galit po siya. Ayaw niya magpakukuha. Ayan. See? It's okay. It's okay. You'll be okay. I know you don't like this one. I know. Yes, galit po si Laki. But he'll be okay. Ayan guys yung kuko niya. So titignan nyo sa ilalim. Baka kasi magupit nyo. Huwag po masyadong madikit. Dapat ganyan lang. Ganyan. Huwag po masyadong baka magdugo guys. Masakit yun.